Yun, na uh, maganda magandang araw mga idol, Aluson, uh, Luzon, sa at Mindanao um, At sa ating pong mga ng WW, sa ating pong mga kabusiness at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating lahat Bayan mga idol, ako pumuli sa taong gila sa araw na ito ay isang panibagong reaksyon ang ating gagawin Alam niyo po ba mga idol na sobrang nagulat ang lahat ano po sa ginawa ni Bong? una sa lahat ay uh, natuwa si Mr. Kabisnes dahil si Bong ay nagregalo ng isang lechon kay Kabisnes nitong nakaraang birthday. Grabe ka Bong ha, ibang klase ka na. Pero ang higit sa lahat na nakakatuwa at maging ako po mga idol ay habang uh, ando na po at binubuksan ni Kabisnes yung kanyang mga regalo at panghuli si Bong ay tinawag niya si Bong. At tinanong ni Kabisnes kung Bong bakit nagregalo ka ng ganito sayang yung pera. Dito mga idol, isang salita ang nabitiwan ni Bong na ikinagulat ng buong Kabusiness team at maging ako. Ang sabi ni Bong, pera lang 'yan. Hindi 'yan madadala natin sa kabilang buhay. Alam nyo nung nakita at narinig ko 'yan mga idol, sobrang as in grabe proud ako sa kanya. Kung atin pong matatandaan noong pong mga nagdaang mga mga panahon na nalulung si Bong sa mga ipinagbabawal ay marami po ang nawalan ng pag-asa na marami po ang nagsabi na hindi na makakabalik si Bong. Pansamantala lang yan. Pero dininig ng Diyos ang panalangin ni ka Kabisnes. Ang tunay na susi ng pagbabago ni Bong ay ang totoong pagmamahal. Naging uh, inspirasyon ni Bong ang pagmamahal ng kabisnes. At hanggang sa kasalukuyan nakita natin, ang kanong klasing tinuturan mga idol ay isang pagpapakita lang na mataas na po. Mataas na po ang kamalayan ni Bong. Sobrang ibang-ibang Bong na po ang ating nakikita. Kaya pala kung mapapansin natin mga idol, ano po, sobrang napaka ano po mapagbigay nitong si Bong ano minsan yung kung may pera siya bibili siya ng mga gamit niya at ililibre niya yung mga kaguwang kung kasama niya di po ba isang patunay na hindi pinapahalaga eh, hindi kung hindi iniisip ni Bong ang ang pera ang salapi hindi iniisip ni Bong ang ang kung ano pong pera ano po dahil sabi nga niya hindi yan madadala sa kabilang buhay. Isa ito sa napakagandang pamantayan, mga idol, na mag magtataka ka sa kabila ng estado ni Bong na alam natin nangangailangan siya, pero ganun po ang kanyang kamalayan sa ngayon. Patunay lang na mataas na po. Mataas na po ang antas ng kamalayan ni Bong sa ganitong sitwasyon. Well, sa nakikita kong mga idol, the reason din na, ay po sa rason kung bakit nagkakaganon si Bong, it is because nauubos na po mga idol ang residue ano po, ng alak sa kanyang katawan. At alam naman natin na ang sumisira sa kanya noon ay ang, ang kanyang mga bisyo. At dahil ngayon na hindi na siya tumitikim, ay unti-unti na po mga idol. Unti-unti na po na iibsan ang mga residue at this time nagiging maganda na po ang kanyang pag-iisip. Grabe yun. Sinong tao ang makakapagsabi ng ganun? Sinong tao ang makakapagsabi ng ganun kalasing kamalayan na disimlibel ha sa sa ano sa sa level ni Bong. Di po ba? Kasi siyempre maraming magsasabi naman doon kung mataas na ang antas ng kamalayan, di ba? Yung yung ano na, yung normal na ang kanyang kaisipan. Pero sa level ni bung mga idol, na alam natin yung kanyang pinagdadaanan, na alam natin yung kanyang kahinaan, nakakagulat po 'yun. Nakakagulat po 'yun. At sino ang hindi matutuwa sa ganon? Nakakatuwa, nakakagulat na nakakatuwa. Ako ho mga idol, kung saan pa himuntik akong bumalik sa akin upuan Kaya nga po na ako dito eh. Kasi hindi po normal ang pag-iisip ngayon ni Bong as in talagang binibigyan niya ng importansya at pagpapalaga ang mga taong nagmahal sa kanya. Isa din dito sa nakikita ko rin rason kung bakit ganoon din ang pagbalik ni Bong. It is because pinestotunayan niya, mayroon siyang pinapatunayan, mayroon siyang dapat patunayan sa kilala business na ito ako. Ito ako ito na ako ngayon. At mayroon din siyang dapat patunayan sa mga taong noon ay kumuntra sa kanya, sa mga taong noon ay nagduda sa kanyang kakayahan. Alam niyo po, kumbaga si Bong ay isang tao na tahimik lang, di po ba? Alam kong nakakaramdam si Bong eh. Sa mga sinasabi ng mga tao noon, alam kong nararamdaman niya ni Bong. At ang pinakamaganda, tahimik lang siya. At ang kanyang ipinapakita ay itong kanyang mga unti-unting pagbabago. Kumbaga sa ano eh, parang ginugulat lang tayo sa sabihin ni Bong, this is it. Ako, ako, ako ito. Ako ito ngayon. O diba nakakatawa mga idol? Ako ang sinasabi ko lang, kapag nagmago na si Bong, kapag uh, tuluyang tinugay kayo ni Bong ang daan patungo sa pagbabago mga idol, ito ang susi din para makuha niya at matagpuan na niya ang kanyang ninanais na makapiling sa habang buhay. Kung atin pong babalikan yung mga mga video, doon doon po kay Papa Dines, di po ba, may isang pagkakataon na nabanggit po niya, yung kanyang greatest dream, ang magkaroon po ng pamilya. At ang sabi ni Bong, ang pamilya na magmamahalin sa kanya. Well, sa, sa nakikita ko, hindi imposible, mga idol. Magkaroon siya. Hindi siya imposible na magkaroon at makita niya ito. Kasi bakit? Kasi nakita natin ang pagpapahalaga ni Bong sa kapwa-tao sa mga taong tutuong nagmamahal sa kanya. Kailangan lang talaga is hindi na siya bumalik doon sa pag-iinom. Pero maganda, maganda ng ano yan. Kasi alam niyo po mga idol, kung babalik pa si Bong, matagal tumakas na yan. Matagal umalis na yan. Di po ba nung nasabi noon ni Mr. Kabisnes, sabi ni Mr. Kabis, mo pwede ka naman. Ay si Papa Dils nga po pala, di ba? Sabi ni Papa Dils, hindi mo pwede, kuya mo pwede kang umalis. Hindi, sabi niya, aalis naman ako, kailangan may kasama. Hindi, pwede ka naman magsulo, hindi ka na kailangan may kasama. Sabi niya, hindi, kasi matutokso ako. <laughs> alam niya, alam niya yung kanyang kahinaan. Ito yung pinakamaganda. Kasi lagi kong sinasabi mga idol, sa isang pag-unlad ng tao, dapat malaman niya kung ano ang kanyang kahinaan at dapat malaman niya kung ano ang kanyang kalakasan. Sa libel ni Bong, nakuha niya. Alam niya kung ano ang kanyang kahinaan na magpapabagsak ng kanyang pagkatao. Bisyo. So ang ginagawa niya para maiwasan yan ay hindi na po siya pumupunta doon sa kanilang lugar para maiwasan niya ang mga taong nagtutulak sa kanya para bumalik sa bisyo. So, Ibig sabihin, nagkaroon na ng critical thinking si Bungo, tumaas na ang kanyang kamalayan na, okay, iwasan ko na ito. So alam niya, alam niya yung negative factor. Ngayon, ang positive factor naman kay Bong is kailangan lang araw-araw mayroon siyang makakasalamuha, araw-araw mayroon siyang makakausap, mayroon siyang nakakabanding. At ang kanyang libangan na pinakamaganda ay ang magpunta sa mall. O di ba? Magmuling! O. So nakakatuwa, nakakatuwa mga idol at sana ay dire diretso na po ito. Sana tuloy-tuloy na po ito. Sana diretso na po. Kasi ito po ang magtutulak sa kanya para makita niya ang kanyang totoong makakasama. Ang taong magmamahal sa kanya. Kapag nakita, kapag tuloy-tuloy na po na magbabago si Bung, aba, malamang Oh, hindi lang natin makita ang pila sa LRT kundi pati po sa bahay ni Mr. Kabusiness. Pipila po yung yung magsasabit ng bayo dito para po mapangasawa lang si <laughs> Joke lang po ano. Pero pwedeng mangyari yan mga idol. Pwedeng mangyari. Bakit? Alam niyo si Bung kasi kung magkakaroon siya ng pamilya, ito yung taong ibubuhos niya ang lahat eh. Atensyon, pagmamahal sa taong minahal niya huwag lang siya sasaktan. Yun lang yung nakakatakot sa kanya. Kasi kapag sinaktan niya, kapag sinaktan si Bong, mas gusto pa niyang saktan ang kanyang sarili kaysa makapanakit ng iba. Yun ang pagkilala ko. Hindi po ako psychologist, mga idol, ano? pero yun ang pagkilala ko sa kanya. Simula nang sinumbaybayan ko ang buhay ni Bong. Simula nang minahal ko si Bong. At simula nang ginawan ko siya ng reaksyon at tinutukan. Ganun po mga idol ang pagkilala ko sa kanya. Congratulations mo, sobrang nakakataba ng puso itong ginawa mong aksyon sa birthday ni Ka Business. Talagang masaya si Ka Business sa kanyang birthday pero alam ko sa tinuturan mong ito, isa po yan sa talagang nakapagbigay ng tugatog ng kasiyahan ni Ka Business dahil wala siyang ibang hangad kundi makita na ang isang bong ay tuluyan na nagbabago. Ikaw idol, ano po ang masasabi mo sa sinabing ito ni Bong? Pakicomment naman dyan mga idol at uh, nang mabasa ko naman ng inyong reaksyon, kaparte ka pa rin ng vlog na ito. Sa muli po mga idol, ako po si Taong Gala hanggang dito lang po muna pero bago po tayo magtapos, pakicunik naman po mga idol at simpre, pakisuportahan naman po ka-business family. Of course, ka-business official and Papa Dens. Isama na po natin mga idol ang ating mga kagawang. Siyempre huwag niyong kakalimutan. Tandaan, may channel po si Bong sa ating pong kaguwang Bung uh, official. Isama na po natin at ang lahat ng mga kaguwang. At ganoon din po isama din po ninyo mga idol. Ang lahat ng ating mga reactors. Ka-business reactors. Sa muli po, mga idol, taong gala. Again, comment down below mga idol. Babasahin ko po ang komento ninyo. Excited na po akong mabasa ang mga comment ninyo. Hanggang sa susunod na video. God bless sa So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Apo. Ayan, Taong gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.